Ano daw sa English yung may tomato na ayadimbaloya kaludan. Lingko. Kuan, adna tanong saya. Ano yun? Sabi nila, ano daw, kasi parati daw tayo pumupunta ng Vietnam. Pati ba naman dito sa Vietnam may magtatanong pa? Oo. Dahil parati tayo pumupunta ng Vietnam, ang tanong nila, ano daw sa English yung may tomato na ayadimbaloya kaludan. May tomato na ayadimbaloya kaludan. Tomato na dimbaloya kaludan. English. English. Bilisan mo. Then na pamana din na ba sa malong maragrig na Sige nga. nakakita na niya Sige. na niya makabisi-bisi. Anong English niya? Sabi din mo kami dito sabi ko na kumatapan siya mga pakay. Na. Sige. Siya to terkesan. Why? Kung sino man yan na Ayan, basahin mo. Salamate, nasabit na naman kayo. Lakas nyo naman, hihi. Ate, ask ko lang, ano pala sa English ang tomato na di manuya kaludan? Alam ko magaling ka sa English ko. See? Sige. Kung sino ka man, ay, alam ko paluwas kita. Saka paluwas din yung atin mo. Para sa inyong kaalaman. Ay, English ang ano na, sa tomato na di manuya kaludan na ay English yan. Tatanungin niyo ay kadinle pero man ano. Pero kabayo katanungan niyo na no ka pripitan ni bunga na video. Ano katanungin? Aya English o may tomato na di baliya kaludan na ates English yan. Little by little become Jews yan. Buti o. Why na di ka dutong pero manan. O kabayo kasabutan niyo na kuan na. Riway na ni bunga na video tanong. Ito. Little by little become the ocean. Sumbay tomato na di mo liya kalugan. Okay. Shout out.